ito, sikat din ang Santo Tomas sa paggawa ng maha blanca na syempre may kasama ring mais. Patok na patok nga sa panlasa ng madla ang gawang United Barangay San Antonio Santo Tomas Farmers Association Incorporated ng Sitio Manulap dito sa Barangay San Antonio. Kailangan po bang tuloy-tuloy yung paghalo? Oo namin kasi pag hindi mo hinalo, yung arena niya, bababa yan. Tapos bigla na lang titigas sa baba. Dapat halo-halo yung mabuti. Hanggang sa lumapot siya. Mami, pwede pang patry? Nag-umpisa akong magluto noong 2015. Tapos Heidi's Delicacy po yun. Tapos nag-join na po kami ng United San Antonio nung naging presidente po yung asawa ko ng 2020. Yun po. Hanggang ngayon po. May mga kasama po ako mga 5, ganun. Pag marami-ramihan yung luto, nag-aano ako ng mga 10 na kasama kong nagluluto po. Yung maha po ng United, yung product po ng United dito na mais, siya po yung ginagadgad namin na sinasawag sa maha namin. Pag nagkukuhan po ako, nagtatawag po ako sa kanila na para samahan akong magluto, mayroon din po silang sahod sa akin. Binibigyan ko po sila ng sahod nila para sa pang-araw-araw din nila. Nakatulong sa amin sa pag-aaral ng mga anak ko. 3 anak ko po nakatapagtapos na po sila. Tangkilikin po natin ang maha po ng United San Antonio. Masarap po siya, ma-creamy, ma-cheesy. Wala na po kayong ibang hahanapin kundi ang maha ng San Antonio. Nakakangalay. Pero mamaya, matitikman na natin tong pinagpaguran ko. Tuloy-tuloy pa rin tayo sa mga kwentong mais at ilan pang mga pride of Santo Tomas. Kaya't just stay where you are while we explore this municipality. Dito sa Gandamo, Pangasinan.